channel. For this video, day 2 na namin actually ngayon sa Dumaguete. Magbe-breakfast lang kami, then mamaya pupunta na kami ng Siquijor. Day 2 namin sa Siquijor. I-share ko sa inyo yung itinerary namin dito mamaya after this. After ng breakfast, pupunta na kami ng Siquijor. 9:40 ang alis namin dito. Then 10:30 ang arrival namin sa Siquijor. So sunod-sunod ulit yung activities namin para mapuntahan namin lahat ng mga magaganda sa Siquijor. Sigurado ako na after ng video ko na to, gusto niyo nang pumunta sa Siquijor. Dahil ang mga pupuntahan namin, mga beach at falls na at the same time yung Balete, grabe, sobrang ganda doon. Na namin ng breakfast, so balikan ko kayo mamaya pag nasa fast crab na kami. Hindi ako masuka, guys. Mabilis lang naman yung biyahe namin dito. 9:40 ang alis namin dito sa Dumaguete. Arrival namin sa Siquijor is 10:30. Yun ko kayo mamaya pag nasa Siquijor. Ng pang-ID dito sa Paliton Beach. Dito sa Balete 3, makikita nyo ang love potion. So guys, alam nyo na. At syempre, dito nyo rin makikita yung mga souvenir. Kung gusto nyo ng mga pasalubong para sa family and friends nyo, meron din dito. Tumalon dyan. Sabi, hindi ko alam kung kaya akong tumalon. Pero subukan ko. Ito na sa pambata. Pero dapat marunong pa rin lumangoy. Okay, para sa inyo, itatry ko. Meanwhile. Hello! So, 3 o'clock na ngayon pala kayo magla-lunch. Pero I'm sure masarap dito.
Huerta Cuisine. Try nyo dito guys, sobrang sarap. Tara, talent tayo. 1, 2, 3. First attempt. Second attempt. Third attempt. Fourth attempt. Fifth attempt. Sixth attempt. Seventh attempt. Eighth attempt. 9 and so on and so on. 2 hours later. Guys, hindi na kami nakapag-picture dahil iniwan namin yung mga cellphone namin. Dahil lalangoy talaga dito. Pero grabe, ang ganda dito. Makikita nyo ang mga shark. Check-in kami na 6:30 PM. Dinner time! Ang sarap ng food nila at mas marami silang magbigay ng ulam kaysa kanin. Tapos na yung day 1 namin dito sa Siquijor. Grabe, sobrang parang nangitim na ako. So guys, I hope na nag-enjoy kayo at gusto niyo ring puntahan ang Siquijor. Grabe, the best dito. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga kalokohan at adventure na pupuntahan ko. Thank you guys. Ingat lagi and see you on my next vlog.